Hi guys! Dahil po makulit ang aking Junakis ngayon, pupunta muna tayo ng SM for quick shopping daw ng kanyang remote control car. Yun ba yun? Yep, Okay, tara let's! let's go! Okay guys, we're going to Toys and Rush. And also we're here in SM now. Wow. Beautiful guys. So many people. My mama. Saan tayo? Toy Kingdom? Pupunta na tayo ng Toy Kingdom para bibili ng kanyang remote control car. Huh? Saan? Wala naman. Should I ask? Hanapin muna natin. Okay. Saan po yung mga remote control cars? Ah, dito. Ika, pili ka na dyan. Saan ba gusto mo? Ano po controls? Ha? Ito rin ito. Hanapin mo pa yung gusto mo. This one the big one. Mas na big. Oh, ito big mo na. Oh. Pwede siya sarap. Can I take this one? Gusto mo yan? Masyadong malaki. Ang ganda to, oh. Ang laki naman yan, anak. Wow. Let's please. Let me see. Wala na ibang kulay? Ganito ma'am. Purple to. Eh, blue po. Gusto ko, sorry. Yan na lang talaga? Sure ka? Yan na? Or mas may malaki tayo na dito. Gusto mo yung mas malaki dito, oh. Ito. Amsterdam. Tingnan muna natin. Sige, patingin po. Hindi kasi, mas maganda kasi yun, anak. Mas mabilis tumakbo yun. Yan kasi wala. Anong wala? Patingin yung remote. Oh, see? Pareho po yung remote. Saan yung remote mo? Bali yung remote ko niya. Ito kasi ang gusto niyang remote. Ay, ito daw ang remote niya. Ito gusto kong remote. Mas maganda to, oh. Yan na talaga? Sure ka? I'll take this one po.
Yun ang gusto niya tayo magawa. Oh, kita mo na. Hindi ka na talaga naghanap? Yan na lang talaga? That's it. Are you sure you want to take that? Sure? You really want this color or And the blue one? portable? Good. Okay, guys. You got it. I got my car, remote control car. Let's go home. You wanna go home now? It's right there. The first myself. Ayan, happy na ang aking Junakis. At nabili na niya ang kanyang remote control car. Ayan. Gusto na niyang umuwi para daw laruin sa bahay. Okay. Look. Mamasyal muna dito sa SM bago uwi. Big boy. Okay, now I'm the vlogger here. My mama's holding my toy now. Let's go. Nandito kami ngayon sa taas. Kitang-kita dyan sa baba. Yan. Yan po. Yun. Nandun ang athletic ball. Ang UC Main. Yan. Ganda. Hi! Hello. Yan, kain muna tayo ng kuni. Walang uuwi pag hindi mag-kuni. This is for mama, and I'm not taking mine. Why? You don't I like it? kumi. But I like it so much. I don't know. Ayaw mo di ba? Okay, ako na lang. Oh, happy na? Yes. Look at this, guys. Okay na. Wala nang tantrums. Wala na. Ito lang po hinihingi ko. Okay, anong sasabihin mo? Like and subscribe, and thank you, mama. Welcome. Bye!